Tama nga ang ating hinala. So nabitin kami sa grilled balot. 非常高兴起西想中午国家 Siya yun eh, oh. Tanga. Tanga. Tanga? Lapit na kami sa grilled balot. Kung nakikita na amoy ko na mga usok ko. Mga carcinogens. Gaano ka, Original na grilled balot. gaano ka original? Sobrang original. Yun na yung Ito na. usok. Yung usok. Ang amoy ng kapitalismo. Siyempre, yung nag-viral sa TikTok, vlogger eh. Baka vlogger yan. Kakitaan natin yung kolesterol na madadagdag sa katawan natin. Iniisip ko pala, sumasakit na ulo ko. Tingnan natin. Ayan na nga yun. Sabi ko sa inyo eh. Nalig, Ito oh. yung viral eh. Ay, Viral. Oo. Iinom na ako mamaya ng ano ko. Ayan o. Oo. Kumain sa TikTok. Sin City was a maybe. Napakaraming memes ng Raid Shadow Legends, pero alam mo ba kung ano ang nami-miss out mo? Kasamahan tayo ngayon ng ating hot na arbiter. The company set out to persuade him to Wow. announce his Ganda folly naman ng and VO. wayward. Kala ko para sa isang mobile game, alam mo yun, simple lang yung mga assets. Available din sa PC ang larong ito. Napakaganda ng mga characters ko, no? Tsaka parang ayaw mo galusan. Fast-paced gameplay. Pag kailangan mo ng mabilis ang aksyon. I-release nyo rin yung Arbiter. Dahil ang Arbiter ang isa sa may pinakamabilis sa speed auras in the game. Consider din siyang best speed lead in the game for the arena gameplay. Madali lang din mag-level up kung gusto nyo mag-grind. So ano pa inaantay nyo? Gusto nyo pa mag-strategize at makita nyo kung iba't iba pa mga combinations. Diba? Ang dami sinasabi ni Arbiter. Pero alam nyo ba, yung 4th anniversary ng Raid ay nandito na. Merong offers, may free gifts, may promo codes, at ang brand new Fusion event kung saan pwede mo mahawakan hindi lang si Arbiter ng legendary themed na champion. May kita mo rin lahat ng mga stats mo nung mga naglalaro ka pa ng Raid at nakita mo na ulit dito sa akin. Para sa mga Amazon Prime members na meron Genbo, antayin nyo lang ang next drop sa inyong Savage Gear. Available to hanggang March 2nd hanggang sa March 30th. Para sa mga bagong players dyan, pwede nyo gamitin ang link at ang QR code na nandito at para makakuha ka ng free starter pack na merong ganito kagandang in-game loot. Pagpatuloy yung video bago ma-raid ng pulis. Grabe. Kano po kuya isa? 30 pesos po. 30. Ilan po? Dalawa po. Ay, hindi naman. Hindi naman. Pero chili garlic siya. Sweet chili. Ah, sweet chili. Sweet chili. Sige. Dalawa po. Sir, ito po, dalawa lang. Ay, tatlo pala, tatlo. Tatlo. Sorry. Hindi na lang po. Excited na ako ma-high blood. Ay. Inihaw. Anong tingin niyo magiging lang? Inihaw na sabaw. Ito na. Sana nga, yung ano, basta kakaiba sa ano, normal na balot. Oo. 30. Ito yun. Last tatlo. Pero okay rin, no? tayo? Oo. Ah. So, 31 na itlog pa. Plus yung amin. So, 4. Tig-isa. 37. Ay, hindi, sumobra. Ay, ito na pala. Ay, bilis. Salamat. Thank you Okay na po. Ito po yung stick so Astig. Ah. Ako. Sabaw ka ba? Kinuha ko lang. Chef. Stick. Ako mo sa inyo mga ka-answer, susubukan namin yung ito, grilled balot. Oo, subukan na natin. Ikaw tagahawak. May smoky naman siya, kung masabi mo. Presentation, Ang bango ng amoy, ah. Ang bango. presentation niya parang may unting alikabok dito. Ayun yung smokiness eh, yun yung inihaw. Di mo masabi, baka Kung inihaw na rin kami. Okay, hindi ito posible. Mainit ba? pag ginawa ko ba mainit? Mainit ba? Ah, sakto lang. Oh, yan. Ayan, pwede pala eh. Putay na lambot. Ang hirap. Gago. Ayan. Cheers. Cheers! Ay, gago! Ay! Oh, game. Cheers! Sakto. Cheers. Cheers. Ay, hindi. Ayan. Cheers! Teka. Balot. Di ko na nasahan eh. Lasang balot siya. Lasang... So, tama nga ang ating hinala. Tama nga ang ating hinala.
Balot siya na may sweet chili. Sweet chili garlic. Mali naman tayo, sabi daw chili garlic. Sweet chili siya. Ayan. Ayan po yung kanyang lamang loob. Kitang-kita niyo po. Sip-sipin kayo Tapos sabaw ba yun? kakainin na po. Ito yung sabaw na nabawasan na, pero yun yung masarap. Sarap. Lasang sweet chili garlic. Durog na siya. Oo. Ito yung mahirap eh. Dahil nainihaw na siya ulit, ang lambot na niya. Di ba ang balot medyo manigas-nigas? Yun yung mahirap. Na, May balahibo ko. Tingnan mo. tingnan mo. Pang barangay lang. Pabarangay lang ata yun. Wala ka bang kilala mo sa barangay? Barangay namin siguro. Wala na akong sabaw eh. Wala na akong sabaw. Eh, wala ka talaga makuha sa sabaw. Mamapon na yun eh. Ito yung, ewan ko, matigas Parang yun. buto, no? Ay, hindi. Hindi, yung ano siya, yung parang natitira pang juice. Sarap siya kasi balot eh. Masarap. Ang sarap siya kasi balot, hindi dahil Dahil, yung smokiness na sinasabi niya. No, kasi magkaiba kasi yung smoke sa grilled. Ulul. Wala naman itong diferensya. Pero kudos sa kanila, nakisip sila ng business gimmick. Pero hindi, wala talaga special sa ano. hindi, maganda. Hindi mo na kailangan balatan yung balot. Sila na nagbalat para sa'yo. Yun yung kinagandahan. Yung binayaran ko extra na 10 piso. Tsaka, Wala. wala asin. Ano ka lang suka? Meron kang sweet chili garlic paste. Worth ba yung nilakad natin? Worth it naman. Kasi tagal ako hindi nakakain ng balot eh. Pero hindi dahil smoke siya. Yung grilled pala, grilled. Dami ng usok sa Sabi amin. nga nila may poison daw yan pag ginrill mo ng matagal ang shell. Pag hindi marunong yung magluto. Eh, mukhang masanahin naman sila. Oo. Sila yung una. Bigyan natin score, 1 to 10. Ano 3 to 1 score Ano to score na basta hindi dahil balot siya, pero kasi grilled balot siya. Okay? 3, 2, 1, 2, 6. Ay, ang baba mo naman. Mababa. Mababa talaga siya para sa balot Kasi balot siya eh. Pag tinikman mo siya parang manamis-namis dahil sa sweet chili na hindi naman mahang. Pero unique. Kasi sweet chili nilagay niya. Bakit? Ano bang usual na pang-sausaw Yan sa yung balot? magaling. Suka or asin. Ito sweet chili. So, nakaisip na ng bago. May iba pa isang version chili. Uy, di. Isa pa yung chili. Ba't di ka lang, ba't bumili ka na lang nito, tapos magdala ka ng sweet chili. Pero yun nga, kung wala ka naman sweet chili, hindi mo Oo. na magagamit. Kasi mahal rin ang sweet chili ng garapon ha. Pero para sa mga nagsasabi dyan na may diferensya yung grill sa smoke, hindi talaga. Wala. Basta lang siyang balot. Ano? Medyo, Gusto ko pa din yung traditional na balot na may suka. oo. Hindi ka cool. Oo. Alam ba mga tunay na cool? Kumakain ng grilled balot, Ano kahit ka? luto na siya. Hindi ka nagpo-progress kasi makaluma yung ganung balot. Tama. Kailangan yung Makaluma sweet ka, chili. kahit si Arf makaluma na, bago yan. Oo, lang nga. Kung worth it yung extra 10 piso para sa'yo, feeling ko dapat hindi 30, mga 25 siguro, pwede pa. Nagano ka pa, nagpa-sale ka pa. Kung Pero mas i-worth it gusto ko ko, asin o suka. Mas lasa Asin. ko yung ano. Asin. Oo, Asin May talaga. mga matatabang minsan na lasa. Tapos yung asin pa na ano, no? De-blocking O, asin. yung rock salt. Yung ano, yung grilled salt. Sarap nun. Pritong sunod namin titikman ano. Oo. Tapos, Pritong tubig. tapos kinabukasan, may sakit ka na sa bato. Marami nang gumagaya nito eh. Sa iba't ibang lugar. Pero ito daw yung pinakauna. Ito yung original. Ito yung nag-viral. Ito yung nag-viral. Ito yung nag-viral. Naguto ko na malapit lang sa amin. So Oo. pinakain namin. Mukha naman siya yung nag-viral. Nagpagawa sila ng trapal na ganyan eh. Mahal ba ang trapal? Mahal Mahal. Mga ganyang size, aabutin na siguro ng 1,000 mahigit yan. Hindi ko man siya mainom yung sabaw. Hindi mo mainom yung sabaw? Wala namang sabaw Sabaw eh. na ibang sabaw. Yung sweet chili garlic, hinalo nila doon sa mismong balot kasi nasa ibabaw lang eh. Dinurog na rin. Sila na rin ang kumain para sa'yo. Sila nang umuya. Crave ako bigla ng kwek-kwek. Oo nga eh. Pero ba silang grilled May kwek-kwek? kwek-kwek doon sa... Grilled dyan penoy. natin. Natapon natin. Tapos yung sa tamang lugar. Tapon ko kay Erp. Meron, ayun plastic. Saan? Ay, baso. Ay, nata, baso. Ay, tapon lang. May asin pala sila eh. Ano? Chicken pastry talaga yun. Pastel kasi. Pakita mo. Di ba isa lang yun? Hindi Ay, Chicken pastry ang buka. sorry. Mas masosyal yun eh. Oo. Ito masarap. Masarap daw to eh. Mas, Smoke. Pag ini-smoke mo yan. mayroong young pork, mayroong young dog. Yun naman. Pero nakita mo naman dito sa street na to puro mga snacks. Mga batang di nabibigyan ng extra para pangbili ng pagkain. Pero ingat kayo mga vlogger dito. Lalabas kayo ng phone ha. Nakatikim nga kayo ng grilled balot. Pero i-grill kayo ng nanay nyo pag nawala phone nyo.
Tignan mo to, yan, no? Smoke. Smoke ba? Nasbukan na. So, Arp, kakainin ba natin? Kakain ka ba ulit nun? Kung mapayagan ka. Kung accessible naman, bakit hindi? Para lang ibang lasang balot naman ang matikman ko. Pero kung Pero nakatikim ka na eh. bakit porket ba natikman mo na isang bagay, hindi mo na uulitin? Oo naman. Para makatikim ka mo ng iba pa. Ano ka ba? Siyempre, tikman-tikman mo pa Magsasawa minsan. ka sa smokeness sa grill niyan. Oo nga pala, no? See? Eh di isalitan natin. Isang ordinary, tas next month, grilled ulit. Ayun, kalaban nila to. Ayan, oh. Oo. Nanginginig na ang grilled balot. Parating na si Dimsum. Katenga na doon sa pwesto nila. Mag-aaway na yan. Grilled siomay naman daw. Oh, grilled siomay with barbecue sauce on top. Oh, tsaka na. Ayun na, ako na nagpatent na pa may gumawa. Dapat may cut ako. Ito, ayun, nakabilad kami sa araw. Grilled na rin kami. Hindi naman na makikita yung amoy natin eh. So okay lang yan. Grilled siopaw review. Amungus. So nabitin kami sa grilled balot. Tatry namin tong pinakabagong fried chicken. Pabili po, isa pong chicken skin. Naisip niyo po bang i-grill? baka bagong business model. Lahat ginigrill. Pagka prito, grill. Oh, may smoky flavor yun. Sa akin lang to. Suka. Pantanggal lang no aftertaste ng balot para makakainin niyo. Ayan. Ayan, ganyan pagkain. No? Top. Nawala na yung lasa ng grilled balot. Top. Sarap talaga ng balat, no? Balat o balot? Gagawin naman suka. Pinakamot ko ng pat ko yun. Kaya pala sarap eh. Pat na manok. Ang layo ng abot mo, no? Kung sa likod ka na nung sa... Walang suka. Ilagyan ko. Walang suka lahat ng nakuha ko eh. Hindi mo kailangan ng suka. Baka lasang suka na ilaway mo kasi. Wala nga ang suka. Tulungan ko pa sa paglasa ko. O ito, lalagyan ko. Ay, dagdagan naman. Nalagyan mo ba? Oo nga. Oo nga. Gusto ko yung talagang nagiging soggy na eh. Okay lang. Hindi ka pa nasarapan dyan, hindi ko na alam. So kung gusto nyo ulit mag-try kami ng mga food reviews, like nyo na yung video, share sa mga patay gutom yung friends. Pwede mo tayo subscribe. Food reviewer Paulo Arp Nawama.